Ang itsura ko. Bakit? Ito na nga lang po, pogi. Mukha ka na espasol. Yan. Ayan. Yan. Roast Yan, okay. pork. Mamaya pa yun. Baka akala nyo tapos na ang panahon ng air fryer. Para hindi ganun, di ba? Kaya hindi ako papaligoy-ligoy pa, no? Meron kami ditong mas malupit, mas malaki, at mas matinding cherry air fryer, pare. Oh, di ba? Ang laki ng capacity niya, and ang dami niyang settings, so tulad din siya ng air fryer na nakasanayan na natin. Pero, pwede na siyang mag-act literally as an oven dahil nga yung capacity niya, no? Hindi na ako papaligoy-ligoy pa. Tuturuan ko kayo ng mga recipe para mapasagot niyo yung crush niyo. Uy. Oo. May napasagot ka na na crush gamit ang air fryer. Wala. Ba't tuturuan mo sila? Para sa'yo. Para sa'yo. Ay, gusto ko yan. Yun dun sa crush ni Ian. Siyempre. Pag to, natikman mo, alam mo na. Ang gagamitin nga pala natin ngayon ay etong 8-in-1 cherry air fryer, pare. Kaya siya 8-in-1 kasi meron siyang mga features dyan. Meron dyan toast, roast, pizza, cookies, warm, bake, broil, and air fry, di ba? Meron din siyang temperature setting, time, and meron pa ditong toast function. At ang gagawin natin ngayon, tulad ng ginawa natin nung nakaraan, ay sinagad natin ang capacity ng air fryer. Yeah. Yung mga kaya niyang gawin, di ba? Naalala niyo yun? Kailan ba yun? Basta kamakailan, di ba? Ngayon, ang gagawin natin titingnan pa natin kung talaga bang kaya niyang mag-function as an oven kasi ang tawag nga dito ay Cherry 8-in-1 Air Fryer Oven. So, sisimula tayo syempre sa tinapay. Gawa tayo pizza. Marami sa atin ay intimidate gumawa ng tinapay or kahit anong, kahit pizza crust kasi parang para sa kanila, baking is an exact science. Pero hindi naman talaga masyado. Meron ka lang mga kailangang bagay na tandaan para makagawa ka ng tinapay na walang sukat. Pero kung gusto mo talagang, consistent na gawa mo, hanap ka ng recipe na nagagana sa'yo. Pero ito, papakita ko sa inyo na pwede kang gumawa ng pizza crust nang walang sukat. Meron tayo dito ng tubig na dahil di nga tayo nagsusukat, di ko alam ang dami niyan. Medyo maligam-gam siya. Ideally, kailangan mo ng anywhere between 110 to 115 Fahrenheit. Pero kung, again, di tayo magsusukat, wala tayong thermometer, ang gagawin lang natin yung ligam-gam na pwede pampaligo sa baby. Na mayon, pare. Oo. Tapos kukuha tayo ng yeast. Sa yeast, hindi ko rin alam gaano karami. Siguro, tansya mo lang, 1 teaspoon. Yan, okay na yan. Yan. Ang yeast ay mga tulog na organismo. Gigisingin natin sila gamit ang ating maligam-gam na tubig. At pag nagising sila, gutom sila. Di ba, pare? Oo. So, dapat meron silang pagkain. Oo. Lagyan natin ng asukal na puti. Yan, pwede rin honey, pwedeng kahit anong matamis. Diba? Tapos haluin nyo lang. Baka magmaramot yung iba. At maghintay tayo ng around 5 minutes, mga garo siguro, para bumula siya. Ang dahilan kung bakit natin ginagawa yan gusto nating malaman kung ang yeast ba natin ay buhay. Kasi marami recipes na nagko-call na pwede mong ilagay yung yeast, kay instant yan or active dry yan, pwede mo siyang ilagay rekta sa flour mixture mo. Ang kaso, minsan, lalo na pag home bakers lang naman tayo, minsan na-expire yung yeast, namamatay, hindi natin alam kung expired na ba siya or patay na ba siya. Minsan kasi namamatay ng maaga yan, diba? Sa malangit na wa. So, etong gagawin natin parang ano lang to, safety net. Para sure lang na buhay yung yeast natin, di ba? Kasi sayang, masakit. Ang hahaba nung aantayin mo, papaalsahin mo tapos di umalsa. Sayang lang. So, sundin na lang natin to. Para yan, kitang-kita mo, di ba? Lapit mo pa ba yan? Makapapakita mo pa ba sa kanila mas malinaw yan? Ayun, di ba? Kitang-kita buhay yung mga yeast, nabubuhay siya. Di ba, pare? Ang lupit. Right before your eyes. Di ba? So, hintayin pa natin ng konti, pabulain pa natin. Pupudri pa sila. Ito, napatunayan na nga natin ang ating yeast ay buhay. Pakita mo, yan. Panahon na para isama yan sa ating harina. Ang harina ang gagamitin natin ay BF. Sana all may BF. Diba? Hindi ako. I mean, sana BF nila ako. Ano? Best friend, di ba? Best friend. Boyfriend sana. Okay na ako dun. Eto nga, ang gagamitin natin dito ay BF, bread flour. Ang bread flour ay merong mas mataas na protein content. At ang protein content na ito ay ang magtatrap sa air bubbles na ipoprovide ng yeast natin. Ang tawag sa protina to ay gluten. So maglalagay tayo ng, hindi ko alam gaano karami. Yun lang, manghuhula. Ihawak ng between ng ating kapalaran, gabay lamang sila. Gabuhos natin ng tubig, alugin nyo lang ng konti. Palagay ko kapos, so magdagdag tayo ng harina. Yan, tapos hahayaan lang natin yan for
siguro mga another 20 minutes. Ang tawag dito sa step na to ay autolyse. Ang autolyse, ang ibig sabihin lang nun na hinahayaan lang natin ang mga harina na ma-absorb yung tubig, di ba? Para lang mas madali siyang inid mamaya, di ba? So ngayon, pwede natin siyang lagyan habang nag-autolyse siya ng mantika. Bahala ko yung mantika ko siya. Hindi ko lalagyan ng chicken oil niya kasi mamumula yan. Di ba? Pwede nyo lagyan ng kahit ano. Sige, ito na. Lagay tayo ng olive oil. Yan. Ang kailangan nyo maintindihan dito isa, ang yeast ay pumapatay ng, ang asin ay pumapatay ng yeast, di ba? So ang asin, ilalagay lang natin yan on top. On top lang natin ilalagay. Yan. So dahil nilagay lang natin siya sa taas, hindi siya makaka-apekto sa yeast kasi yun nga, doon lang siya sa taas habang ang yeast natin ay nakahalo na sa harina. So balikan natin ito maya-maya ng konti. After approximately mga 15 to 20 minutes, eto na siya. And kung mapapansin nyo, wala naman nagbago. Wala pa talaga masyado. So, ngayon na, panahon na, para ito ay ating inid. Kung mapapansin nyo, nawala yung chopping board natin, di ba? Kasi ibabagsak natin yan dito sa ating lamesa. Yan. Bago tayo magsimula, harinahan muna natin ng konti para lang di masyado magdikit. Yan. Ang pagdindid ay hindi dapat pinanggigigilan, dapat gentle ka lang. Fold, then push. Fold, then push. Ito gagamitin nyo, yung palm o kaya ito yung base ng ano nyo. Yan, hindi ko alam tawag dyan eh. Yan. Fold, push yan, ganyan lang. Medyo smooth na siya ng konti, pero matagal-tagal to. Kailangan natin na medyo ano siya, medyo smooth ba? Smooth. Medyo smooth, di ba? Kaya gagawin nyo to siguro probably around mga 10 minutes. So balikan nyo ako dito after 10 minutes kung buhay pa ako. Paano nyo ngayon malalaman kung tama yung ano nyo? Yung, hindi nga tayo nagsukat, di ba? Paano nyo malalaman kung tama yung dami ng harina tubig nyo? Kapag madali siyang init. Kapag sobrang lagkit niya, malamang kulang kayo ng harina. Lagay lang kayo, di ba? Kaya pag masyado siyang matigas, medyo challenging yun, pero maglalagay ka lang naman ng tubig, di ba? Medyo mahirap siyang ilagay sa umpisa, pero tiyagain mo lang, pare. Hindi man lahat nakukuha sa tiyaga, wala, andyan ka na eh. Kung makikita mo, yan, hindi siya ganun kakinis, pero okay na siya, cohesive na siya. Yan. Kailangan nyo gawin is, gaganyan nyo siya. Para lang magkaroon siya ng maayos na skin, di ba? Medyo mabatak ng konti. Tapos makuha niyo yung shape na ganyan. Ngayon, ang gagawin natin, kuha tayo ng ganito o kahit anong lalagyan na kung saan pwede siyang i-rest yung ano nyo, yung pizza nyo. Tapos lagyan lang natin ng mantika para lang hindi magdikit. Tapos ilagay nyo siya doon and i-flatten nyo. Flatten nyo lang ng konti. Yan. Hindi naman kailangan sakto. Lagyan nyo rin ng konting mantika yung oil nyo. Mantika yung oil nyo. Mantika yung dough nyo. Yan. Tapos medyo lambingin mo lang ng konting ganyan. Pagka nalagyan nyo sa kahit anong lalagyan na gusto nyo, kuberan lang natin siya ng kahit anong plastic. Cling wrap. Nasaan yung cling wrap? Nasaan ang cling wrap? Ayun oh. Tangina kasi ba't di binapalit? Sabi ko, dapat dito lang nakalagay. Sino ba gumamit nito? Si mama mo. Sabi, sorry. Kuberan lang natin siya. Dito ngayon unang papasok ang unang malupit na feature ng Cherry Air Fryer. Kasi nagulat ako nung nalaman ko. Gulat eh. Wow. Na pinakamababa daw nila ay 30 degrees. Diba? Nagulat ako doon. So dahil doon, perfect siya bilang proofing chamber. Proofing chamber meaning doon mo paaalsahin at meron siyang tamang warmth sa loob, diba? So ilalagay natin to and dahil doon magiging mas mabilis ang pag-alsa ng ating tinapay at babalikan natin siya siguro mga lagyan natin timer. Siguro yan, 1 oras. Balik tayo after 1 hour, diba? At habang hinihintay nga natin umalsa ang ating pizza crust, trabahuhin na rin natin yung isa. Ito ang ating main protein. Yan. Meron tayo ditong pork shoulder na pinatanggalan ko na ng balat. Diba? Kasi hindi ako marunong nun. So, kung makikita nyo, makapal siya. Diba? Meron tayong gagawin dito. Ang gagawin pala natin dito ay roasted pork shoulder lang. Meron lang kasimple. Basic na basic lang. Diba? Pero bago natin gawin, paninipisin muna natin siya ng konti lang. Hindi kailangan maganda yung pagpapanipis nyo. Promise, hindi kailangan maganda. Iwain nyo lang ng ganyan. Hindi talaga kailangan perfecto. Kaya lang naman natin gagawin to para mas pasukin siya ng timpla, mas pasukin siya ng alat kasi ang kapal niya, no? 'Di ba, pare? Kapal masyado 'yan eh. Ano na natin? Gagawa natin ng paraan para mas sumarap yung loob, 'di ba? Lipat niyo siya sa isang bowl, yan medyo manipis na siya, 'di ba? Yan. Mas madali na yung penetration ng timpla niya. Meron tayo ditong bowl, nilagay natin doon ng ating pork at titimplahan natin yan, pero wait lang, maghuhugas lang ako ng kamay. Simula tayo sa paglalagay ng paborito ko. Patis. Palitan na nga natin yan. Yan yung pinaka-salt natin, di ba? Sabihin nila, grabe alat, ganyan. 2 kilo mahigit po yung karne. Kaya medyo marami po tayong timpla na kailangan dyan. Yan, naglagay tayo paminta. Tapos lagay tayo ng smoked paprika. Isa sa paborito ko.
Gawin tayo ng konting cumin seeds lang. Konti lang, konti lang. Garlic powder, pare. Yan, pwede rin fresh na garlic pero natamad ako eh. Pero tayo dito ng jalapeno, pero hindi natin lalagyan ng jalapeno, bagkus yung sabaw lamang. Yan. Yan. Lamutakin natin yan. Papa-absorb natin lahat dyan. Diba? Baliktad yung kanya kasi dyan nga yung karne. Tapos, i-ref nyo. Depende, syempre, mas matagal, mas masarap. Pero siguro mga i-ref natin to around 2 hours. Depende. Kasi yung ano natin pizza natin So balikan natin mamaya to. May nakalimutan pala tayo ilagay. Mustard. Tapos why not, di ba? Tsaka konting Japanese soy sauce. Konti lang. Uy, konti lang. For the color lang. Kalamutakin ko na to uli. Cut mo na. Cut mo na, cut mo na. I-cut mo na! After mga, di ko alam, less than 1 hour. Ito na ang ano natin. Tinapay natin. Kita nyo, umalsa na siya. Meaning, yun nga, activated ang yeast. At iti-check natin kung elastic pa ba yung gluten. Ipa-punch down natin yung dough. Ano may mga sinusuntok. Pero di natin talaga gagawin yun. Ang kailangan lang natin is i-fold siya into 3. Yan. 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 Tapos magtanggal kayo ng konting hangin. Yan. Be careful not to overwork the dough kasi yung gluten nga baka ma-develop uli, di ba? Yan. Tapos, pare-rest pa natin to ng isa pang oras. Pero actually, pwede nyo na itong gamitin ngayon. At, well, mas maganda lang talaga kapag nirasyo pa siya ng isang oras. Pero, kung di naman masyado nagmamatter sa inyo kung sino ang gumawa ng tinapay, pwede na yan. Pero i-rest pa nga natin siya ng isang oras kasi isasalang na natin ang ating roasted pork shoulder. Pare. So, lalakasan na natin ang temperature natin. Lagay natin ng, yan, siguro mga 180. Yan. Tapos, i-prep na natin yung karne para isalang. Ito nga pala, no? Since occupied na yung oven natin, pwede na lang natin siyang ilagay kahit saan na hindi malamig. O di dito, sa taas ng oven. Huwag lang nakadikit kasi baka umiling taas, maluto agad yung ilalim. So okay na siya dyan, di ba? Tara, prep na natin yung pork. So ito na yung pork natin, after rin nga, mga isang oras, di ba? Ayan. Medyo na marinate siya ng maayos, di ba? So ang gagawin natin ngayon, bubuuin uli natin siya. Kasi di ba, in-slice natin siya. So, teka lang, di pa luto! So ilatag natin siya sa ating chopping board. Yan. Yung atin, merong magandang fat cap dito. Yan, meron siyang makapal na taba. And medyo artehan natin ng konti. So ginagawa natin to para mas exposed yung taba, tapos mas madali siya matunaw. Tapos kapag natunaw siya, bini-baste niya basically yung sarili niyang karne sa ilalim. So tutulo yun sa karne, pare. Diba? Sarap yun. Yan. Natin dito. Pag ganito ba yung diamond? Paano ba yung diamond? Malok siya. Ay, ganyan siguro. Hindi ko alam. So kukuha tayo ng tali. Yan. Itatruss natin yung karne. Ang trussing, ayon sa ex kong architect, ay yun daw yung parang hindi daw bumagsak yung mga biga-biga ata, hindi ko alam. Pero sa pagluluto, ang trussing ay pagtatali. Diba? Yan. Kaya natin to itatruss para mabigyan natin siya ng mas even na shape. At pag mas even yung shape niya, mas ano siya, mas pantay maluluto. Tama ba yon? Tama. Kala ko, mali ako eh. At ito na ang ating roast pork na nakatali na, di na makakawala yan. Yan pare. Kung makikita nyo nga, di ba, medyo mas pantay na siya ng konti, di ba? Pinilit lang natin na, yun nga, maging even, maging consistent yung shape niya. Para sabay-sabay maluto, di ba? So sasala natin sa oven, maghuhugas muna ako ng kamay. Paminta dyan sa taas. At isalang na natin to, magsimula tayo mag-check at 40 minutes, di ba? Tapos kapakapain nyo na lang kung meron kayong thermometer, gamitin nyo. Kung wala, kapakapalan talaga. Yan. Of course, importante dito sa ating Cherry 8-in-1 air fryer na merong kang saluhan sa ilalim kasi nga yung drippings na mamaya gagawin natin ano yan pare. Gagawin natin yung gravy. Para syempre, yung sariling katas niya ang gagawin natin sa kanya para mas masarap. Nakalimutan ko sabihin na dapat pala naka-roast function ng ating setting. Tapos lagyan nyo sa 180. Yan. So, habang nakasala ang ating baboy, no, pwede na tayo mag-prep ng susunod nating dish na siguradong tataas ang chance ang mapasagot mo ang crush mo. Uy. Roasted vegetable salad. Dapat din pala mais ka mag-pronounce para di nakakahiya. Simula tayo sa carrots. Papapogi tayo sa crush. Ako sabihin, ba't may balat yung carrots mo? Sabi ni Nura, yung gagawin yung ayun, ganun yung dugyot, yung mataba. Naging pawis, yung mukhang maasim. Ako na sa'yo. Yeah. Next, ito zucchini. Yun. Bell pepper. Yan.
Pula naman. Yan. Tapos sibuyas. Wait na. Yan, okay na. Tapos, kamote, optional. Bahala kayo. Lalagyan ko ba? Hindi, sige, lagyan natin. Dito na tayo eh. Ganoon ang tamang pag-iwan ng kamote. Tapos, ito, ewan ko, lagay na rin natin to. Andito na eh. Pero kung ayaw nyo na, wala namang problema. Actually, kahit anong gulay, lagay nyo dyan. Lagay nyo dyan. Inabot kami ng mga 1.5 oras at palagay ko, luto na siya. Kita nyo tumunog? Luto na yan. Galing na. Nalabas na natin ang ating roast pork. Pare, hindi ka na ba? Siyempre. Uy! Uy! Pare! Uy! Pare! Sod! Yan. Pare. Yung taas. Hindi naman siya sunog. Hindi naman siya may uling. Pinagaw ko iyan yung camera eh. Ganda kasi. Bago natin ito hiwain, syempre kailangan i-rest muna natin kasi pag hindi, kakatas na yung mga juices niya kasi kailangan niyang kumukulo pa yung mga juices niya sa loob and kailangan niyang tumigil sa pagkulo para mag-settle down siya ulit dun sa loob ng karne. So, yung plato. So, okay na ang ating baboy, no? Mabalik tayo sa ating gulay. Ito ngayon siya. Yan. Titimplahan natin siya ng, dahil baka lang may magalit, salt, pepper. Sabi ko kanina, gagawa tayo ng gravy, di ba? Walang kumatas. Itong mantika na to, uy, yan ang gagamitin natin dyan. Diba? Mantika ng baboy yan. Bakit? Sino nagsabing healthy ang gulay? Yan. Tapos itotos natin yan. Huwag lang tatalsik sa yung mainit na mantika. So check natin tong tray niya. May mga itim-itim dito eh. Hindi ko sure kung sunog ba to o mapa ito. Kasi kung mapa ito, hindi ko sasama sa roasted vegetable to. Pero kung hindi, hindi mapait. Para siya ngayon, kaya hindi na lasang baboy. Dito natin lutuin. Sayang ang lasa, di ba? Oh, lagay ko muna ng konti. Konti lang muna. Para lang makayod natin yan at mahalo natin sa gulay. Ayun, konti. Hindi lahat na. So, isasalang natin to dito sa ating air fryer. Sa gitna siguro. Siguro for safety reasons lang. Para lang siguradong maluto siya. Nalagyan namin siya ng foil sa taas. Lagyan natin ng foil sa taas. Para lang initially nasi-steam siya sa sarili niyang init. Tapos pag gusto na naming bigyan siya ng tosta, diba? Tsaka natin naalisin yung foil. Isa-set natin yan sa ating roast function at 180 degrees. Yan. Tapos bigyan natin ng 15 minutes. Tapos balikan natin mamaya. 30 minutes na ang nakalipas. Silipin natin ang ating mga kagulayan. After 15 minutes pala, tinanggal namin yung yung foil. And eto na siya. Yun, no? Okay na, okay. Okay naman. Yan. Haluin lang natin ng konti. Medyo tingnan lang natin kung may naninikat na naman. So lutuin pa natin to siguro another 15. At eto na ang ating roasted vegetable. Yan. Uy. Yun, no? Uy. Yun. Dari natin doon pare. Mainit. Palamigin lang natin ng konti ito. Tapos gagawan ko siya ng dressing maya-maya. Pero ngayon, pwede na tayo magsimula sa dessert. Ngayon pa lang talaga. Ayun ka lang. Gamit nga ang ating Cherry 8-in-1 Uy. air fryer oven. Gagawa tayo ng malupitang chocolate cream puffs, pare. Sa 236 grams ng tubig. Sobra. Kulang. Pwede na yan, hindi na makikita yan. Lagyan natin ng half cup ng unsalted butter. Pare. Lahating bloke. Tapos kung salted yung butter nyo, huwag nyo nang lagyan ng asin. Eh sa amin, hindi salted. Asan yung salt na? Mga isang kurot ng asin lang. Yung kurot na cute lang Yan. Ay, isang kurot ng boy Talaga po Tapos, 1 tablespoon ng white sugar. At isasalang natin yung sakalan. Yan. At pakukuluin natin yan kahit hindi pa matunaw yung butter kasi importante kumulo. Susunod natin kailangan ay 115 grams ng bread flour. Gagana naman ng all-purpose. Pero I prefer bread flour for its higher protein content. Di ba? Basta sa gramuhan, pare. Ngayon kumukulo na ang ating mixture. Pakita mo, yan, baka di sila naniniwala. Ayan. Ilalagay na natin ang ating 1 cup ng harina or 115
grams. Sahaluin lang natin. Agad-agad siya ay mamumuo. Hindi pa nakapatay yung apoy niya, nasa pinakamahina yan. Yan. Hahaluin lang natin yan hanggang meron tayong parang dryness na hinahanap sa kanya. Papakita ko nila sa inyo yung dryness na hinahanap nyo. Pero hindi kayo aabuti ng 5 minutes dito. Around 3 minutes. Yan, kapag medyo ganyan na siya ka-dry at medyo meron ng naninigat sa ilalim, ganyan na siya ka-stiff, oh, pwede na yan, alisin nyo na. Diretso nyo agad sa hindi nasusunog na surface, tulad ng higanting chopping board. At dito, patuloy natin siyang hahaluin para lumamig. Kailangan yung lamig niya, hindi naman talaga totally lalamig. Pero para lang hindi maluto yung itlog kasi susunod natin ilalagay dyan ng itlog. Maglalagay tayo dyan ng anywhere between 3 to 4 eggs pero isa-isa ang lagay. Diba? Isa lang muna. Bago kayo maglagay ng susunod, kailangan ano na siya, fully incorporated na. Second egg. Iba-iba kasi talaga eh. Minsan 3, minsan 4. Iba. Minsan kasi pagka nilagay mo 4, sobrang malata. Pangatlong itlog. After ang pangatlong itlog, masyado pa siyang stiff. Magdagan pa natin ng isa. Yun. Sa pang-apat na itlog, siya nga ay gumanda. Yan. So, panahon na para lutuin to. Mukha kayo na inyong baking tray. Nalagyan natin ng mantika. Itong mantika na to, para lang to dumikit ang ating parchment paper. Diba? Para sinukat lang. Usually, ang ginagawa dito ay nilalagay sa piping bag, tapos ginaganon. Pero meron akong na-discover, dulot na naman ang aking katamaran. Ice cream scoop, pare. Yeah. Mga tayo ng isang scoop, medyo puno, ay puno siya na medyo apaw. So, lalagay mo dyan. Lagyan nyo sila ng tamang space. Pupunuin nyo lang yung ano nyo, punuin nyo lang yung tray nyo. So, apparently, hindi pala ako magaling tumantya. Tingnan nyo, ang ating portioning mukhang gago. Pero okay lang yan. Kumuha tayo ng itlog. Yan. Tapos, ito importante to. Importante to. Babatihin nyo siya. Gamitin nyo na kamay nyo kasi ang gagamitin yung pang-apply dito ng egg wash is daliri din. Bakit daliri? Ano mo bakit? Bakit? Kasi kailangan mo rin tanggalin yung mga sharp edges na yan. Ayan, tulad yan. No? Ano to? Daliri. Yan. At the same time, na-apply mo na rin siya ng egg wash. Kung gusto nyo gumamit ng brush, wala namang problema. Pero sana wala rin kayong problema sa paggamit ko ng kamay. Dito, merong natira. Ayan. Okay lang yan, walang problema dyan. Pwede pa isa lang yan mamaya. Isa pa, pwede nyo iprito yan at churros na yan, pare. Ayun na yan. So, ito na ang ating mga cream puffs. Hindi pa siya cream puff. Shoe pastry pa lang siya. Yun ang tawag sa kanya. Sasalang natin siya sa bake function, pero preheated na to sa 210 degrees Celsius. Isasalang natin siya for siguro magsimula tayo ng for the first 20 minutes. Ang mangyayari kasi dito is yung mainit na temperature natin, kasi bababaan natin yan mamaya, yun ang magkukos dun sa mga tubig dun sa loob na yun to turn into steam. At yung steam na yun, yun ang magkukos ng butas sa kanya. Diba? Ngayon, pag may butas na siya, kailangan ngayon natin siyang babaan ng temperature para fully mag-harden yung shell na ginawa natin basically. So, balikan natin yan. Gawa na tayo ng, ano yun? Palaman, filling, chocolate mousse, pare. Mwah. Kaya nga, gagawa tayo ng mabilis. Tandaan ka kaibang nangyayari dito sa bahay na to. Mabilis sabi mo eh. Mabilis tuloy. Mabilis tuloy nun. Mabilis lang na feeling para sa ating cream puffs na kasalukuyan nakasalang, di ba? Meron tayo ditong all-purpose cream. At malamig siya. Galing siya sa rep. At i-mixer lang natin siya. Lang naririnig. Yan. Pag yan na-whip na siya, di ba? Kung kaya pa yan ng konti. Pero dito na natin lalagyan ng ano natin yan. Pampasarap ba? Pare mga sukat-sukat to taste lang lahat. Lagyan natin ng cocoa powder. Bahala na kung gaano karami. Kasi sa inyo na yan. Again, kayo na rin bahala kung gaano karami. Tikman nyo na lang. Ano ang problema dyan. And that's basically it, pare. Tikman natin. Kapag okay na sa inyo yung lasa, okay na yan. I-ref nyo muna, hintayin natin maluto ang cream puffs natin. Nakakahina ako lang pala. Binaba ko siya to 150 degrees Celsius. Ba, same settings pa rin. Kasi ngayon, nakita na ba nila? Pakita mo nga kung lumubo na. Iyan. Umalsa na sila ng konti. So, ang ginagawa na lang natin, dinadry na lang natin yung shells para mas ano siya, mas matigas. Ay, may cut. Cut mo na. Isa pa ba? Isa pa? So, pizza na lang ang kailangan natin gawin. No? Ito na yung tuna kanina pa natin ginawa. Kita nyo, super bubbly and super alive. And the gluten, it's very nice. So, hindi talaga siya pizza. Para siyang focaccia na may
toppings. Marami siyang mantika. Diba? Babatak-batakin nyo lang siya. Yan, ganyan. Gentle lang. Butas-butasan nyo lang ganyan. Kasi parang ano nga to. Basically, focaccia nga itong gagawin natin. Siguro, para mas maganda lang, lagyan na natin konting olive oil pa. Yes, kung marami, tingin nyo, marami kasi talaga siya. Tapos, kailangan lang natin itong ilagay sa warm place. Sadly, ang oven natin ay occupied. So, ilagay natin sa next best thing. Sa taas. Diba? At paaalsahin lang natin to depende. Mga isang oras. Depende. Bahala na. Hindi ko alam eh. So, ngayon gagawa tayo ng sauce ng pizza. Habang hinahanda natin yun. Lagyan lang natin ng butter. Kaya na bahala kung gaano karami. Malaki na kayo. Ito maglalagay ng garlic. Yan. Kapag nagsisimula na siya mag-brown, lagyan natin sibuyas. After nyan, pwede na tayo maglagay ng canned tomatoes. Yan. Lagyan natin ng konting asin. At hantayin natin siyang ma-reduce sa consistency yung gusto niya. Siguro mga, hindi ko alam, depende. 15 minutes siguro, 10 minutes, bahala na. Check na lang natin mamaya. Habang nire-reduce natin ang ating pizza sauce, check na natin ang ating cream puffs. Wow! no? Diba, pare? Ayan natin dito yan. Ang dami yan, so mag-uwi ako. Hindi, marami akong crush eh. Paano yung crush ko? Lutuan mo. Kumuha na nga ako ng video eh. Yan, so hintay lang natin lumamig to, tapos maya-maya papalamanan natin yan. Ngayon, ang gagawin natin, hintayin lang natin umalsa to. Para makapag-pizza na tayo, pare. Ayun. So ito na ang aming focaccia pizza. Yan, mamantika talaga siya. Just how we like it. And medyo mabula na siya. Pwede pa natin siyang paalsahin ng mas matagal pa. Pero nainip na yung crush ko eh. So ito yung sauce natin. Ang ginawa natin kanina. Medyo chunky siya. Okay lang yan. Lagay nyo na dyan. Dahan-dahan lang sa paglalagay. Kahit di nyo makover lahat. Totoo lang. Marami tayong mga ilalagay na iba dyan. Lulunurin natin sa keso yan, pare. Siyempre kasi cheesy tayo. Ikaw lang. Ay, ako lang ba? Meron tayo dito mozzarella. Ayan na bahala, gano'ng karami. Kawawa naman tayo, grater natin, wasak na. Yung kalat nyo, para pantay-pantay naman. Lagyan na natin ang inyong karne of choice. At ang choice namin ay Yun. bacon, pare. Grabe. Pwede ka naman mag-pepperoni. Pwede ka mag-kahit ano, pero bacon na. Siyempre. Siyempre, andyan na tayo eh. Bacon number 1. Bacon number 1. Yes. Dahil sabi ni Ian, bitin daw yung cheese. Di, Ibawi sa bacon. bawi-bawiin natin sa bacon. Gay, ganyan-ganyan na lang, matutunaw din yan. Sasalang na natin siya sa oven na preheated sa 180 degrees Celsius, di ba? Oh, oh. Ang lupit talaga nitong Cherry 8-in-1 air fryer oven dahil kahit ano, pare, ha? Ako na bad trip sa'yo, lalagay kita dyan, lulutuin kita eh. I am pleased to present you Cherry 8-in-1 Air Fryer Oven Pizza. Pare, tingnan mo yan. Teka lang, di ko makakuha. Ang lapit niya na. Siyempre. Malupit ang Cherry 8-in-1 Air Fryer Oven. Siyempre. So meron tayo dito ng 4 na slices ng pinya. At gagawin natin itong pineapple salsa para doon sa ating roast pork, diba? At sasalang natin yon sa pinakamataas na temperature gamit ang ating broil function. Nilagyan lang natin ng konting char na pineapple. Yan. Konting-konti lang, light na light lang. Diba? Chopin lang natin to. Kaya natin na binroil lang konti para lang mag-caramelize yung sugars niya. Tulad nga yan. Diba? Pakita mo. Pati siya naniniwala eh. Yan. So chop lang natin ang mabilisan yan. Yan. Sorry, di ko mahawakan ng init kasi. Sasama natin yan dito. So, meron akong hiniwang ano dyan. Tawag mo dyan? Kalimutan ko na. Sibuyas. Pwede nyo pang lagyan ng kamatis yan. Bahala na kayo. Pero ako hindi na. Titimplahan ko siya ng pepper. Konting salt. Olive oil. Tapos, kung gusto nyo ng anghang, konting chili. Pwede rin kayo maglagay ng fresh garlic dyan. Pero para sa akin, wag na kasi parang ano, pre, paano ko ba explain to? Parang garlic na lang yung nalalasahan ko. Hindi naman nalalasahan yung pinya. Ayan, haluin na lang natin to and that's it, pare. Very basic na pineapple salsa. Pwede mo lagyan pa ng lemon yan. Pwede mo lagyan ng anong gusto mo. Gusto mo, lagyan mo ng kanin yan. Bahala ka. Pero yan na yan, pare. Yan. Ayusin natin yung sa lansa. Hindi na, chichibugin din natin yan eh. Ayan natin ng konti sa taas. Ayan. Cherry 8-in-1 air fryer. Roasted pork. Grabe. Diba? Yan ang ating roasted vegetables, no? Na titimplahan pa natin ng konti ito bago natin plato. So titikman ko muna ng konti. Buka tayo konti. Ako pa tigim ng tigim eh.
Nakakalimutan ko, makakalimutin nga ako, di ba? Oh, goldfish nga pala. Natin ng konting paminta, konting asin, konting maple syrup. Uy, konti lang. At konting balsamic vinegar, konti lang. Para may konting brightness ba. Tapos lagyan na natin dito. Gawa sa air fryer, pare. Cherry 18-1 air fryer oven. Diba? Eh, yung lulutuin pa ba tayo? Ay, yung ano pa, no? Ano ba isa? Pizza. Pare, ang pizza natin. Ngayon, paano ko kaya i-slice to? Dito na lang. Wala ako nung, ano yun, pang slice ng pizza na grrrr, yung gano'n. Paano? Grrrr. Wala ako nun eh. Nasa gitna. Iyon. Iyon, pare. Babalik ko pa ba to? Gusto ko nang kainin eh. Balik mo. Self-control. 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 Ito yung cheese, oh, pangit tuloy. Tatanggalin ko na to, ha. Hindi kasi maganda. Tapos, ano na lang, cream puffs na lang, pare. Meron tayo ditong piping bag na merong piping tip, di ba? Ito ang ating whipped cream. Ika nga niyan, chocolate mouse. Kaya natin yan dyan. Diba? So, ito yung mga, ano natin, mga shells natin. Na binutasan ko na kanina habang mainit pa sila para din mag-escape yung steam. Kasi pag hindi, lalambot lang yan. Pasok lang natin yan. Pulayin nyo hanggat kaya. Uy, medyo lumabas na. Okay na yan. Gawin nyo lang sa lahat ng shells nyo yan. At ito na ang ating air fryer cream puffs. Pare, chocolate cream puffs. Kung di lang susuto, kanina ko pa kinain ito. Takam na talaga ako eh. Tara na, pakain na tayo. Pare, kain na natin. So, dito tayo ngayon sa opisina ko para tumikim. Kasi ang totoo niyan, naman talaga akong pag-asa dun sa crush ko. Okay. Wala eh. Ganun talaga to eh. So, ata, payat eh. Ano tayo magagawa? Non-negotiable sa akin yun. Hindi talaga pwede. So, kung gagawin niyo to, eh, good luck. Pero dahil wala akong pag-asa sa kanya, wala eh. Ito lang ako eh. Sad boy. Wala tayo dito sa ating gulay. Tubig. Kanina, nung tinitikman namin siya, before namin lagyan ng final na timpla, sobrang linamnam niya na, gawa nga nung pork fat. Tapos, nung nilagyan natin ng balsamic vinegar, at saka maple syrup, parang lalong na-brighten yung yung lasa. Hirap ipaliwanag eh. Uy, nalaglag. Pero akin pa rin yun. Ayan. Kung makikita nyo, pwede mo ilapit iyan. Hindi siya dry. Diba? Hindi siya dry. Actually, para makuha niyan, kailangan maganda na cut ng meat yung maibigay sa inyo kasi baka mamaya ibigay sa inyo yung klase ng pork shoulder na malapit sa pork chop. As far as cooking goes, yung doneness, sobrang okay niya. Walang problema. Pero, ako, meron akong comment sa sarili kong luto. Medyo matabang siya sa loob. So, kinulang yung marination natin. Kung yung ability lang ng Cherry 18-1 air fryer oven ang pag-uusapan natin, kung kaya ba niya magluto ng roast pork shoulder, definitely. Kita nyo naman eh, di ba? So ako, para sa akin, note ko sa sarili ko, adjust na lang ng konti sa timpla. Dito ako excited, pare. Sa pizza, nagawa sa air fryer, pare. Uy. Antay ka, masyado siyang mabigat para sa sarili niya. Yan. Kapal ng pizza, pare. Okay, tulad nga na sinabi ko sa kanina, hindi talaga siya authentic na pizza. Para siyang focaccia style na nilagyan ko lang ng topping sa lahat. Kaya ganun yung ginawa ko. Kasi gusto ko patunayan kung kaya ba talagang gumawa ng tinapay ng Cherry 18-1 air fryer oven. Diba? And napatunayan natin dito na yan nga, makapal siya oh. Kayang-kaya niyang gumawa. Kayang-kaya niyang gumawa ng tinapay. Yung tostadong keso, minsan mahirap makuha yan sa sa mga normal na oven eh. Pero dahil sa magandang convection ng Cherry 18-1 air fryer oven, nakuha natin yung tostadong pati yung tostadong gilid na yun. Narinig ba yun? Ang gawa ka ng tinapay sa air fryer, nakagawa ka rin ng cream puffs sa air fryer, pare. Sino mag-aakala? Sino? Sino? Pare. Yung egg wash natin sa kanya, sobrang ganda ng browning kasi nga dahil nga sa convection yan, 'di ba? Kung consistent yung init from back to front, left to right, pare-parehas yung kulay ng natin, ng cream puffs natin, 'di ba? Noong nakaraan sinabi ko sa unang video ko doon na, sorry kukuha lang ako ng keso na isa sa advantages ng air fryer ay dahil maliit yung capacity niya, consistent yung init. Pero pinatunayan itong produkto na to na kahit 25 liters pare yung capacity niya, kaya niyang maging consistent yung init. Diba? Nagtataka ka ba minsan kung bakit pag nagbe-bake ka, yung ibang
yung ibang niluluto mo dito, umalsa na, ito hindi pa. Kasi ang oven talaga, pare, may cold and hot spots yan. Ngayon, sa tulong nitong matinding convection ng Cherry 18-in air fryer oven na to, wala eh. Consistent. Top to bottom, left to right. Pare, di ba? Tsaka dahil sa laking anong capacity niya, bro mo pare, ito isang salang lang to. Yung pizza natin, isang salang lang. Ilang tao na mapapakain yan? Well, kung tayong dalawa lang. Pero kung normal na tao, na mapapakain yan, 8. Diba? Itong roast pork na to, pare, pakita mo. Yan o, isang salang lang din yan. Ilang tao agad mapapakain yan dahil sa capacity niya, 15, 10. Grabe. Diba? Diba? Kaya, ganun katindi ang digital air fryer na yan. Kaya kung interesado kayo, sorry, tumahapon. Teka, cut mo nga. Available ito sa kanilang official website, sa Lazada, and sa lahat pa ng links na ilalagay ko dyan sa baba. Kaya na bahala, kaya na mamili. No? So, pahayin nyo ng pamilya nyo, kaya ka-crush nyo. At least pinapakain nyo na yung mga mahal nyo sa buhay, hindi yung feeling nyo mamahaling kayo, hindi naman pala. Kaya nagkakain ka lang dito eh. Parang sasagutin ka ng crush mo? Hindi, parang ka umasa. Lahat siya. Nasaktan ka lang. Ang sarap lahat. Wait lang, hindi ko patikman yung isa, pero pwede ko masarap. Sarap lahat, pero di pa natitikman yung isa. Oo, di ba ganun yung viewers mo? Yun rin, sarap, pero di pa na natitikman yung. Hindi ka masarap pagluto, pero hindi na natitikman yun. Yun rin ang alat.